everyone, it's Kuyskiko. Welcome back to our YouTube channel. This is actually my second video for today kasi sinisipag akong gumawa ng video ngayon. Pagpasensyahan nyo na yung beard and mustache because lockdown, feel ko magpaka-daddy. Kung naririnig nyo yung ulan at yung air conditioning unit, pagpasensyahan nyo na kasi sobrang init. At kung medyo hindi okay yung audio natin, wala akong dalang equipment dito sa probinsya. Dito tayo ngayon sa Gapan. And I only have my ring light na sana ayos. Kasi if I'm looking right here, andito kasi yung viewfinder ko ngayon. Wala tayong monitor, wala tayong beauty lights, wala tayong kahit na ano. But this video is gonna be different because it's not makeup related. It's about collagen. So kung meron kayong gustong malaman tungkol sa collagen, kung ano ginagawa ng collagen sa katawan natin, kung bakit natin kailangan ng collagen, just please keep on watching. So first and foremost, this is not a sponsored video. I'm not paid to do this. This is the collagen that I use. It's from Neocell. And this is my first bottle. The first bottle and the first packaging looks like this. Collagen plus C, 6,000 milligrams na collagen, type 1 and 3, and 250 tablets. Medyo overwhelming guys kasi the amount of tablets that you need to intake within a day is 6. Pakita ko sa inyo ha. Okay. Ganyan. Yan siya. Ganyan siya kalaki. So for this one na 250 tablets, it's actually only good for 42 days or 1.5 months. Yun nga yung dahilan dahil 6 tablets ang kailangan mong i-intake per day. The way I do it is I take 6 tablets already in the morning on an empty stomach kasi yun daw yung best na intake na nakalagay sa kanya. So yun na yung ginagawa ko. And ayoko nang isipin pa siya sa gabi kasi you can actually do 3 tablets in the morning and 3 tablets at night. So kung hindi mo kaya na ganun karami in one go, kung isang lunukan, hindi mo kaya ng isang lunukan lang siya, break it down. Pwedeng isa-isa lang, pero syempre ma-overwhelm ka sa tubig. Or pwedeng tatlo. Tatlo sa umaga, tatlo sa gabi. So, ano ba ang benefits ng collagen sa atin? Like for me, bakit ako nag-decide na mag-take ng collagen supplement? Because, well, for one, actually, amin ko sa inyo, for vanity reasons, gusto ko hindi ma-prevent ang aging. Ang gusto ko, mag-slow down yung aging process. It's actually good for hydration of the skin, nails, joints, and bones. So, pag may collagen ka, it acts as kasi ang nangyayari sa atin, eto ha, I'm not an expert, I'm not a doctor, nurse po ako, pero hindi ako expert sa collagen. So, I'm just sharing with you the facts that I know and yung mga nabasa ko along the way ng research ko before purchasing and even trying the product. Kasi nga, obviously, nakaubos na ako na isa. It's very essential for our body. When you reach mid-20s, mababa na ang collagen level ng ating katawan. So, it's good for your skin's elasticity. When you have an elastic skin, mas madalang kang magkaroon ng wrinkles. So, mas banat kang tignan, mas healthy yung skin mo, mas glowy, mas meron kang muscle mass dahil sa collagen, and mas matagal kang tatanda. Di ba? So yun, ito ngayon yung bago nilang packaging. So same brand, Neocell siya parehas, pero ito yung bagong packaging. This one is 250 tablets, this one is 360 tablets. So 360 tablets divided by 6 is actually 60. So this one is good for 2 months already. Sa Lazada ko sila nabili and I will link it down kung anong store para alam nyo kasi maraming naglipa ng mga fake na Neocell products sa market. Please, kung nandito kayo at bibili pa lang kayo ng Neocell or any collagen in particular, please do your research first kasi ang daming mga fake sellers. Isa sa mga authentic na alam ko at kung may access man kayo is healthy options. Titinda sila ng Neocell. If gusto nyo ng mas mura sa healthy options or any mall sa store, doon kayo sa Lazada na ililink ko sa baba dahil I know for a fact that they sell authentic products. Babasahin ko na lang muna sa inyo yung nandito sa bagong packaging. Beauty has a power source. As we age, our body's collagen gets depleted and this can lead to many common signs of aging. But with our super collagen plus C with biotin, kasi with biotin na tong bago nilang product, you have the power to fight back and reveal your inner beauty. With 19 amino acids and an essential antioxidant, vitamin C, you can nourish your skin and hair from the inside out, boost your inner collagen production, and help promote your healthy beauty with our super collagen plus C with biotin. Yun nga, dun sa bagong packaging nila, it includes
includes biotin already. Biotin is essential for hair growth, nails. Ako, I color my hair a lot. Ayoko ding magkaroon muna ng receding hairline. Kaya gusto ko rin yung may biotin effect siya dahil makakatulong yun na mapastrong yung ating hair. Ano ba yung mga napansin ko sa kanya while taking the supplement for about almost 2 months now? I'm gonna be honest with you guys. For brightening, hindi ko masyado nakita yung brightening effect na sinasabi ng iba na pumuti daw sila, na ganito, ganyan. But, ang nakikita ko kasi is, hindi ko alam meron akong may kintab siya. May kintab siya sa skin. Primarily because before, yung mga ganito, it's really, really dry. Pero ngayon, hindi na siya dry. Yun lang yung napansin ko. It's not so much for brightening. Tapos, yung sa nails ko, sobrang bilis sumaba ng nails ko. Dati, I can get away with siguro mga 10 days na hindi nagka-cut ng nails. But right now, siguro mga 6 or 7 days pa lang, kailangan ko nang mag-cut ng nails. Sobrang bilis na humaba ng nails ko. Nitong latter part na ng first bottle, hindi ako dati nakakapagbukas ng yung Coke na nasa can kasi natitiklop, masyadong malambot yung nails ko. Pero ngayon, it has gotten thicker. Yun. Yun lang yung mga napansin ko sa kanya. Sa joints, medyo hindi rin kasi napaka-rare ko nang mag-exercise. Pero feeling ko naman, okay kasi hindi na masyadong sumasakit yung mga tuhod-tuhod ko or mga ganito ko. Pag naiiba ng posisyon sa siesta, pag nagnanap, hindi na siya yung parang ngawit na ngawit. And yung sobrang appreciate ko sa kanya, for some reason, hindi ko alam kung nakatulong talaga. Pero yung kasi may insomnia ako. Dati hindi ako nakakatulog ng 6, 7, 8 hours ng tuloy-tuloy. Ngayon, I can sleep for like 8, 9 hours. So, yun. Sobrang laking tulong sa akin ng dietary supplement na to. I don't know kung yun ba yun or dahil sa lockdown or dahil sa ECQ, but it's one of the things na na-notice ko sa akin. Hindi mo agad makita yung results ng 7 days or ng 2 weeks. Siguro pinaka napansin ko sa kanya is within the 3rd week to a month. Yun. Hanggang ngayon. Kung tatanungin nyo kung nag-breakout ako, hindi ako nag-breakout. Kung tatanungin nyo ako kung lumakas akong kumain, well, lockdown, ECQ, lumakas akong kumain, but I don't think it's the supplement. So, okay naman siya sa akin. Okay siya sa akin. Overall, okay siya sa akin and I will continue to use it. Kasi feeling ko, it's about time. I'm already 29. So, kung meron ako pinagsisisihan na feeling ko dati sinasabi na sa akin ng mga older friends ko na mag-take na ako ng collagen is that hindi ako nag-collagen nung bata pa ako. So if you are on your early 20s or mid-20s, please do your own research regarding collagen kasi your body needs it. It can actually contribute to your immune system na mapataas siya. Again, it's not a sponsored video. It's not sent to me. I bought this with my own money. Marami pang ibang collagen na supplements na nasa market. Merong Youth Theory for Men. Kung gusto nyo talaga kung gusto nyo ng may label na for men, use the Youth Theory. Or mag-research pa kayo. Actually, gusto ko ring itry yung Youth Theory. If you can see that, kung isa-search nyo siya, flash ko dito. Kung may makita akong pictures, it's in a black component or container. Tapos, meron siyang type 1, type 2, type 3. Parang same din sila ng content. 300 something din yung tablets ng Youth Theory. So, kung ba't ko siya ginawa ng video, kasi feeling ko lang sobrang helpful sa akin ng collagen and gusto kong i-share sa inyo kasi gusto ko sabay-sabay tayo maging fresh from now on until sa gusto nyong i-take yung collagen during the lockdown season. So, it's a really good time for us to take good care of our skin. Kung sa skincare, sa skin supplements, sa kinakain natin, sa iniinom. Lalo na ako, I'm an alcohol lover. Sobrang mahilig ako sa alak. And because of the liquor ban, hindi ako makainom masyado. And maganda yung nagiging effect sa skin ko, sa condition ng balat ko, sa condition ng pagtulog ko. And sabi ko sa sarili ko, it's a good way for us to actually focus on our skin, ourselves, dahil wala naman tayong gagawin sa labas, hindi naman tayo lalabas, not unless you have a quarantine pass or ikaw yung namimili ng grocery sa inyo. But for the most part, we're not allowed to go out yet kahit na MECQ pa yan. So, LAZADA nga is now working. So, pwedeng-pwede kang mag-order sa LAZADA nito and start your regimen.
start your collagen journey at balitaan nyo ako. Please, balitaan nyo ako kung ano mangyayari sa skin nyo. Kasi it has worked wonders on my skin. Again, not for brightening, but for maintaining my skin's elasticity and how supple it looks. Kakagawa ko lang ng video kanina and merong akong ni-review na lip scrub and hindi ko siya kailangan ngayon kasi hindi dry ang lips ko, which on a regular basis dati, kahit nung unang-una pa ako nagbe-video, bago ako mag-film ng video, nagle-lip scrub muna ako dahil sobrang dry ng lips ko. So ngayon, hindi na. Kasi very supple and very, I guess, moisturized yung skin ko. Very hydrated siya ngayon. So yun lang, some of the benefits ng collagen talaga, yung thorough na explanation ng collagen at saan siya nanggagaling. Makikita nyo siya sa Google. Just type in what collagen does to your body. Yun. Makita nyo na agad yung benefits. And somehow, sana maengganyo din kayong bumili ng collagen kasi it's really beneficial for us. Lalo na sa age natin. Ang daming pollutants, ang daming food na hindi, alam mo yun, may mga content na hindi organic. Napaka-essential ng collagen for maintaining our healthy skin and yung immune system. Yun lang. Sana na-enjoy niyo yung video na to kahit puro salita lang ako. If you're not subscribed yet, at kung may tanong kayo tungkol sa collagen, please don't hesitate to ask me on my social media accounts. You can DM me, of course. I will link it down below and flash it here sa screen. And if you're not subscribed yet, please do so I can continue making these kind of videos. Sana nag-enjoy kayo. Hopefully, makagawa pa ako ng ibang mga videos. And thank you guys for watching. I'll see you guys soon and God bless. Bye!